schedule the environment. Ito yung wala. Nakikita yung utak. Malag na bro. Baka umuran. Gusto nyo nang kumayat, baka umuran. Malagong na pati. Tanaw di mo din sa Facebook. Ate, kayo napupunta mo. Napupunta ng uran. Nagkukusog ang uran. Minada ko pa pong sira. Ayaw po. Ano lang nako mo? Sinil. Sandals pa oh.